Hello everyone, this is MommyMoreen and welcome back to another episode sa YouTube channel namin. Maraming salamat sa mga sumusuporta at nanonood ng YouTube channel ko. And finally, na-monetize na yung channel natin. And maraming salamat sa patuloy na nanonood, sa mga nagko-comment, sa mga supporters na nagla-like and nagsisend ng message sa akin. Maraming salamat. Kung hindi dahil sa inyo, syempre, hindi mamo-monetize ang channel namin. Although, hindi pa siya ganun ka madaming subscribers, pero we hope that dumami pa siya. And if bago ka sa YouTube channel namin, please click yung subscribe button and yung notification bell na rin para ma-notify ka sa next video namin. And if meron po kayong mga suggestions or mga gusto na i-vlog namin or i-content namin, just comment down below. Napansin niyo yung garden, kung makikita niyo yung grass na in-install ko doon, that is artificial grass para lang magkaroon ng parang tropical feel sa harap ng bahay. Ngayon, tinanggal namin yon ng mga 1 week or 2 weeks ago dahil nagkaroon ng fleas yung cat namin sa winter. And na-alarm kami na dumadami yung fleas niya. So, ang ginawa ng asawa ko ay tinanggal yung grass. Ayan. So, ngayon, ibabalik namin today. And i-unbox ko yung isang pressure hose na nabili ko. That cost 500 plus. I'll put the link below. Hinili ko siya sa Lazada. Kasi, ang paglilinis ng grass, syempre maalikabok, hindi mo naman yun mawawalisan yung alikabok niya. So, dapat, ang paglilinis nun ay pressure water, para yung alikabok nun, mahugasan siya totally. And since yung unang hose namin ay nasira, iniisip ko na ipa-tiles sa harapan, pero it's not practical for us dahil medyo mahal ang labor and all. So, dun muna tayo sa mas mura, which is yung artificial grass na kaya ng bulsa namin. Okay? Remember, do not push yourself to buy something pag hindi kaya at wala sa budget. Kasi mahihirapan po kayong hugutin yun sa susunod na buwan or sa susunod na mga araw. Most importantly, if wala tayong emergency fund, mas lalo mahihirapan. Ang labas nun, kailangan yung maghanap ng pera or uutang. Kasi ang emergency fund, importante yun. Kailangan meron din tayong hinuhulog dun sa small jar natin or iniipon natin na emergency fund. Pinaka-importante yun. Kasi pag meron tayong mga emergency, wala tayong huhugutin na pera at mamumblema tayo kung saan tayo pupulot ng pera. Ideal talaga to for car washing. And tamang-tama na rin dun sa grass sa harapan, sa garahe. Mura lang siya, mura. 500 for me. Kesa kung magpapa-car wash ka at ilang beses kang magpa-car wash in a week, twice siguro, ang car wash dito sa amin is 100 pesos. So, ilang months na rin yung 100 pesos na yun na natipid mo kung ito ang gagamitin mo. At makakasigurado ka pa na you can wash your car into every other weeks or once a week, diba? Nang hindi ka naglalabas ng pera. Kasi kung magpapa-car wash ka, 100 pesos in a week, that is already 400 pesos. Magdadagdag ka lang ng 100 plus, and makakabili ka na nito. And makakatulong din yun sa health ninyo kasi pag nagka-car wash kayo, na-exercise kayo. Okay, so first is this one, the pressure. Dito nilalagay yung car wash soap. Kung makikita nyo, malaki siya. Yung, ayan o, yung finger ko, ayan.
Ayan, isang dangkal ng finger ko. Syempre yung mga tubo-tubo, I don't know how to install, but unboxing lang muna ako kasi hindi ko alam kung paano gawin. So, syempre, to the rescue. Okay. This one is connector. Meron siyang one connector. Then, we have two more connectors. Yung quality ng plastic niya ay matibay. And two more connectors. Meron siyang isa pang connector, hindi yan. Meron pa siyang isang connector. So, tatlo siya. And then, yung hose itself. Ito ay made of parang latex na plastic. And ang binili ko ay 10 meters kasi pag 5 meters bitin siya hanggang sa harapan ng bahay. Kasi konti lang din naman ang difference niya kaya ito yung kinuha ko. Kung ang difference lang naman niya ay 50 pesos, 5 meters versus 10 meters, 50 pesos or 100 pesos. Siyempre doon ako sa mas hindi alanganin. Aabot siya hanggang kahit sa loob ng bahay namin. Ito yung pressure gun. Yan yung gagamitin. Medyo mahaba siya, no? Pero, ito yung design. Made of silver metal. I'm not sure if this is aluminum or steel. Doon sa store na pinagbilhan ko, in any case, minsan kasi nababagsak to, nasisira, or whatsoever. Meron silang binibentang spare. Kung effective ba siya, kung sino yung merong gusto na i-check muna kung tatagal ba to or hindi, then watch out niyo yung mga upcoming videos namin, right? So, let me show you. We have the hose, 10 meter. We have the container or dispenser of the soap. Meron siyang connector na tatlo and another connector para dito sa gun and yung lock na gagamitin. Ayan. So, if you're looking into a low price hose pressure, water pressure, you can check this out. Thank you for always watching our video. Again, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa video namin, just click the subscribe button and like this video, and you can also share it. And also sa lahat ng mga mommy dyan, marami tayong pwedeng gawin para matanggal yung mga stress natin. So, I'll see you again on our next